Okay, camera test. Welcome to our vlog. Hi vlog. Tingnan natin kung malinaw itong camera natin bagong gamit. Hindi na ito tulad ng dati. Ang tagal tayo hindi nakapag-vlog. What are you doing? Ayun, umuulan kasi ilang buwang puro ulan kaya hindi makapag-vlog. Ayan. Kumusta naman yung mga halaman dito mataas na yung mga palm tree. Ano natin. Ayan. Siguro makakapag-vlog na tayo ulit dahil maganda na yung panahon at okay na itong camera. Ayan. Ibang camera na itong gamit ko eh. Nasira na kasi yung camera ko na nakaraan. Dinidiligan yung ano, snake plant. Tinanggal muna din. Kasi mag-clearance yung dun eh. Dun eh. Ito mga snake plant. Nilipat namin yan sa paso. Siguro naman mas malinaw na ito, diba? Kasi yung sa dati. Tapos nagtabilig pa. Kaya nga, tapos nagdilig ka pa. Dahil ito man po. Nidiligan niya. Umuulan-ulan pa rin, nag-aanbon pa rin. Umaambon pa rin. Ayun. Kapag para balik yan, ito lang. Kamali ka, bebe. May wala kang kukunin damit dun, han? Mga basa pa. Mali na yung camera, oh. So, okay. Kasi natin gamit vlog. No? Is makakapag-try na tayong mag-vlog ulit. Hindi na yun umaambon. Labas kami ngayon, pumunta dito. Umaambon pa rin. Ambon na naman. Buti nag-aapo yun, oh. Since magka-camera test tayo, ito yung mga, kasi nagbagyo. Nilagay ito sa loob, kaya ganyan, wala na siyang dahon. Pero tutubo pa naman yan. Kaya nilabas na, okay na yung panahon. And, ito yung ang dami-dami ng kalamansi. Dati nung ano, wala pa to. Yan, dami na niya. Ang dami na ng kalamansi, guys. Ang tagal ko rin hindi nakapag-vlog eh. Pero ngayon, ang dami na niya. Tapos ito na yung tanglad, malaki na. Lemongrass. Tapos ito nakuha lang namin to doon sa harap. Nilagay ko lang sa black na paso. Ayan. Ang ganda niya eh. Pero medyo nakahiga pa siya. Tapos ito maliit. Nakuha lang din namin doon. Tumataas din to eh. Ayan. Ang ganda ng dahon niya. Pang ano siya. Pang display. Ang ganda niya eh. Pero nakahiga pa siya ngayon. Tapos ito. Hindi pa bumubunga. Pinutulan namin. Pero sana bumunga siya ulit. Yan na yung ano, malunggay. Ito yung kamyas. May mga flowers din yung kamyas. Kaya. May mga flowers naman siya. Kaya na kailangan maputulan ng dahon. Yung flowers niya. Ang dami siyang flowers. Dire-diretso lang siya. Ayan. Ayan. Then ito yung lemon. Kasi dito, laging may bagyo. Kaya yan, pinali muna. Ilang buwan na puro ulan. Kasi ito yung palm tree, mataas na. Kasi taas ko na yan. 5 feet. Diba, nalaman niyo yung height ko. Sinesemento nila yun, kaya tinanggal mo na yung snake plant. Ito yung bayabas, guava. Lalaki na ng ang gandang tignan itong mga palm tree. Pag tumataas na siya, ang ganda na niya. Ayan, lalaki na yun. May damit pa dun sa ano, diba? Sa halaman. Hindi natanggal. May black na damit. Yan, so far, yan na lang. Yan muna. Hindi pa tapos.
Yung side na yun, sa taas, yun pa lang yung na waterproofing. So, ito pa yung mga medyo white, wala pa yung waterproofing, kaya ganyan yung color niya. Oh, Mm. Yan. So, hindi pa tapos, malapit na. And then, magdilinis tayo ulit dito. Kunti lang naman yun. Kunti lang yun. Linis-linis dyan. And, ito, puro mga ano lang to. Kahoy at saka yung mga damo. And, ayan. Hindi na ayos nila yan dito eh. Okay.